Good morning guys! It's me again, Jenny Q. Ang video po natin ngayon ay mukbang. Pero medyo unique na mukbang ito dahil yung cat ko po ang magmumukbang, hindi ako. Her name is Kitty. She is 10 years old. Masyado pong mahiyain ang pusang ito. Way back 10 years ago, natagpuan po siya ng mister ko sa forest. She's almost dead dahil sa lamig. That was winter time. At ngayon, ayan na siya, super cute, pero super shy. At masyado po siyang mapili sa pagkain. Ang mga imumukbang po niya ngayon is eto, Shiba. Bagong product to na hindi. Etong isa, bagong product to ng Shiba. Itatry ko sa kanya kasi mahilig po siya sa chicken flavor, rabbit, beef flavor, pero ayaw niya ng mga fish or salmon, yung mga ganong klase ayaw niya, hindi niya yung kinakain. Ito naman yung mga regular food niya, yan yung mga kinakain everyday. Whiskat. Etong box na to, galing sa veterinary doctor niya. Sabi ng doktor, wag daw pakakainin ng ibang brand kasi nakakasama daw sa kanya, pero super mahal naman po, kaya pinapalitan ko minsan. Inoperahan nga pala siya last 6 months ago dahil nagkaroon siya ng bato sa ihi niya, ewan ko kung ano yun. Pero yun, inoperahan siya, tinanggal yung mga bato sa pantog niya, at ngayon okay na ulit siya. Ito, favorite niya rin to. Basta sa mga food niya, laging chicken flavor po ang pinipili ko kasi hindi talaga siya kumakain hindi siya masyadong kumakain pag ibang flavor. Kitty Brasel. At sa milk niya naman po, ito alam kong bawal sa pusa, pero wala talaga akong choice dahil ayaw niyang uminom ng cat milk. So, yung regular milk ang binibigay namin sa kanya, pero hindi po siya umiinom ng half cream milk or non-cream milk. Kailangan laging full cream. Otherwise, hindi niya iinumin. So, umpisahan na po natin. Tingnan natin kung magugustuhan niya yung bagong product ng Shiba. Look at this kitty. Ang cute ng packaging niya, oh. Ni, Epkeswaksen. Babysitten. Sitmar. Hindi na siya makapaghintay. Waktan, kitty. Kasing jelly. Ewan ko kung magugustuhan niya. Ito naman yung isa, chicken flavor din ito. Pero hindi ito yung jelly na kagaya ng una kong binuksan. Actually, hindi siya kumakain ng jelly eh. Ito yung laman niya. Wakit eh. Si mas gusto niya yung ganun.
try natin to sa kanya. Pati mga pusa ngayon masyado nang maaarte. Kaya sa Pilipinas, tinik lang okay na. Ito naman yung Whiskas. Ito tingin ko magugustuhan niya. Ito ang flavor nung nabuksan ko is hindi ko na makita. Chicken din siya. Like her, Kitty? Tapos wakta na. Bigyan natin siya ng milk. Here. Kitty! Tikit maar de andere. Parang milk lang, okay na sa kanya. Mapansin itong wala, mas type niya pa rin talaga yung Whiskas kaysa dun sa bagong product ng Shiba. Ewan ko ba kung bakit pati mga pusa ngayon super aarte na. Yung mga pusa ko naman before sa Pinas, tira-tira lang na tinik, talagang fiesta na. Kitty, you want to try this one? Hey.
Try this one. Balik na naman siya sa milk. Ayaw niya talaga. Kitty, come here. Or this one. Here. So, ayaw niya ng product ng Sheba. Baby Ethan. Let's put the milk here. Baby Ginog, Kitty. She wants to play now. Baby Ginog. Okay, it's time to play. Kitty, come here. Look, Ethan. Come here. Come here, Kitty. So, ayaw niya nang kumain. But for sure, babalikan niya ito mamaya. So, itong bagong binigay ko sa kanya, itong Sheba, hindi niya siya gusto. Ito siya. Inamoy niya lang, tinikman ng konti, tapos ayaw na. Yun naman, another product ng Sheba. Ito siya. Yun yung pangalawa. Kumain din siya ng konti, pero hindi niya rin masyadong type. Ang binalikan niya pa rin talaga yung lagi niyang kinakain na Whiskat. So, that is the mukbang of my cat. Hope you enjoy it, guys. And see you again next time. Dag! Ito yung po niya nagaling sa veterinary. Hirap buksan. Hindi ko mabuksan ni guys. Kaya marami pa siya.
Kasi to, favorite niya rin to. Pero mura lang to guys. Wala pa yatang 2 euro and a half. 12 sachet na siya. So, binibigyan ko siya ng 1 sachet per day. Kaya lang minsan, kumakain pa siya ng extra. At ito nga pala yung gusto niyang brand ng milk. Eto guys, parang daw yung naka-drawing sa lalagyan niya. Pero, on the other side, sa pusa siya. Ayan na siya at malayo ang tingin sa bintana. Nangunguya ko yung buntot. Kitty! Kitty! Come here! Kissy.